Dahil sa kakaibang kinikilos ni Kat, habang kami ay magkasayaw, sumenyos ako kay Biola na lumapit sa amin habang sinasabi kay Kat na oras na para hatiin ang kanyang cake. Mabuti na lang at nakinig to sa akin. Hinawakan ko ang kamay ni Kat kasamang kanyang mom papunta sa table kung nasaan ang magandang cake. Nagpatuloy lamang ang programa. Nagtungo ako sa bar at nag-order ng Coke Zero dahil hindi ako umiinom ng alak. Habang umiinom ng Coke, may isang babae ang lumapit sa tabi ko. Tumingin ako sa kanya, isa sa mga kaibigang babae ni Kat. "Tito, sobrang hype po nung sayaw niyo ni Kathleen," sabi niya. "Hindi naman kami nag-practice, tsaka hindi ko inaasahan na ganun ang mangyayari," pagtanggi ko. Nahihiya pa rin ako hanggang ngayon sa inasta ni Kat sa harap ng mga bisita niya. "Alam niyo ho, I find you very attractive," sabi niya. Sa isip-isip ko naman, anong meron sa mga batang babaeng to? Bakit hindi na lang sila lumayo at akitin ang mga kasing edad nila? Pero iba ang lumabas sa aking bibig. "Ano bang meron sa akin na nagustuhan mo?" Pero bago pa siya makasagot, nasa tabi ko na si Kat at inapos ang braso ko. Agad ko siyang tinanong, "One Coke baby?" "No, ikaw ang gusto ko," sagot niya nang walang pag-aalinlangan. Napailing na lang ang kaibigan niyang babae habang bumabalik sa kanyang table. Nagpatuloy lang ang pagsasayaw ng mga dumalo. Maingay na sigawan at tawanan. Sinabi ko kay Biola na kailangan ko nang mauna sa kwarto para magpahinga. Naintindihan naman niya ako. Pasado alauna na ng madaling araw nang makabalik si Biola at Kat sa suite namin. Agad pumasok si Kat sa kwarto ko. Agad siyang sumampa sa akin suod-suod ang kanyang mamahaling gown. "Tito, bakit mo ako iniwan sa party? Maraming bisitang gusto kong makilala," tanong niya na halos magdikit na ang mukha naming dalawa. Sumagot ako ng mahina na kailangan kong pumunta sa CR, pero alam niyang alibay ko lamang yun. "Tito Dennis, pwede ba akong matulog dito sa room mo? Nagpaalam na ako kay mom at pinayagan niya ako." "Really? Hindi ako naniniwala na alam na to ni Biola," sabi ko sa kanya. "Kahit tanungin mo siya ngayon," sabi niya. So pinuntahan ko talaga si Biola sa kanyang kwarto at tinanong. Hindi nga nagsisinungaling si Kat. Pinayagan nga siya ni Biola na matulog sa silid ko. Tinanong ko siya kung bakit siya pumayag. "Kasi may tiwala ako sa iyo," may hinahon niyang sagot. Kahit sinong lalaki na pinapahalaga ng kasunduan nila ng yumaon niyang kaibigan, ay sa tingin ko ay mapagkakatiwala ang tao. Ang gusto niyang sabihin ay ang kasunduan namin ng kanyang namayapang mister na alam niyang nire-respeto ko. "Okay, you got me," sabi ko kaya't nang makabalik na ako sa room ko. Tuwang-tuwa siya na parabang may alam siyang hindi ko nalalaman. In fact, may alam talaga siyang hindi ko alam that time, na ako ay mahinang lalaki lang, katulad din ng iba. The test. "Tito, shower lang muna ako ah. I need a very warm shower eh. Massage mo ako afterwards ah," sabi ni Kat nang makatayo to papunta na ng bathroom. Hindi na ako nakasagot pa. Nakatingala lang ako sa kisame habang inihintay matapos si Kat sa shower. After about 10 minutes, ay lumitaw siya mula sa bathroom, suot-suot ang oversized red t-shirt. Kahit hindi see-through, sigurado akong wala siyang suot na pangilalim. "Natutulog ka ba ng nakaganyan lang?" tanong ko. "Yeah, pero minsan natutulog ako ng walang suot," sagot nito. Naglakad siya patungo sa aking higaan at sumampa na halos nasa ibabaw ko na. Yung hinaharap niya ay nakadikit sa dibdib ko. Again, yung mukha niya, halos nakadikit sa mukha ko. Amoy ko ang fresh na scent niya. Pilit kong pinipigilan ang sarili kong hindi tablan, kasi tiyak na mararamdaman niya to. "Tito, angkinin mo na ako," bulong niya sa tenga ko. Napaubo ako bigla. "Batang babae, hindi natin pwedeng gawin yun," sagot ko naman. "Bakit naman hindi pwede? Adult na ako, diba?" Medyo pamaktual na sagot ni Kat. "Kasi parang anak na kita, Kat," mahinahon kong sagot. "Eh parang anak lang naman ah. Hindi mo naman ako anak,"
at alam mong mahal kita, pangangatwiran niya. Hindi ako nakapagsalita ng ilang sandali. Nagpatuloy siya. At sooner or later, magbo-boyfriend din ako. Siyempre baka may mangyari sa amin. Gusto ko ikaw yung una ko. I'm sure kasi na hindi mo ako sasaktan at hindi mo ako iiwan pagkatapos. Kat is right. My commitment to her and to her mom is a lifetime commitment. Pero ang isiping may mamamagitan sa amin ni Kat ay parang hindi ko kaya. Kasi nga parang anak ko na siya. Yung pahalik, payakap-yakap niya sa akin, okay lang. Pero yung pagsasalo naming dalawa sa iisang higaan, hindi na kaya ng budhi ko yun. At yun ang sinabi ko sa kanya. Natahimik siya. Balungkot. Parang iiyak. So inakap ko siya. Kat, alam mo namang hindi pwede, hindi ba? Malumanay ang pagsasalita ko. Opo, pero I love you talaga eh. Could you just kiss me and hug me tenderly? Show me you love me too. Let me feel that I'm a woman. Kahit ngayong gabi lang. Please? Please? Sunod-sunod niyang sinabi. Ako naman ang natahimik. Ang daming bagay ang pumapasok sa isipan ko. Okay, sige. Pero hanggang doon na lang ha? Bulong ko sa kanya. Yes, promise. Sagot niya na punong-puno ng excitement. Okay, sabi ko. Ako ang masusunod. Kaya hindi mo ako dapat sabihan kung ano ang dapat at hindi dapat gawin. Yes po. Ikaw ang bahala sa lahat. I love you. At hindi niya napigilang sinunggaba ng labi ko. Obviously, hindi siya sanay or marunong. Kat? Tayo-tayo. Ramdam ko ang pagka-excite niya. Niyapos ko siya at hinaplos ko ang mukha niya at naghinang ang aming mga labi. Pinikit niya ang mga mata niya na parabang ninanamnam ang bawat sandali. Halos hindi na ito humihinga. Tito, first ko yun. Medyo nahihiyang sabi ni Kat. Isinandal ko siya sa dingding. Naglakbay ang labi ko sa kanyang leeg hanggang balikat. Ang bango niya. Super fresh. Super fresh talaga kasi ako ang unang lalaki na nagpakasasa sa kanya ng ganito. Nabigla ko nang di ko mapansing pati ako ay nadala na rin sa sitwasyon. So Kat, okay ka na? Tanong ko. Gusto kong makabawi sana eh. Ayaw niyo ba talaga? Pagpipilit niya. Hindi ko pwedeng gawin yun sa'yo, Kat. Kasi lalampas ako sa aking limitasyon. At kung ahayaan kong may mamagitan sa atin ngayon, siguradong paulit-ulit ko nang gagawin yun sa'yo. Naging deritsyahan na sabi ko sa kanya to emphasize my point. Saglit na tumahimik si Kat. Then she said, so ayaw mo talaga. So, ulitin na lang natin yung kanina. Abang buruhang to, namimihasa pa yata, si isip ko. Without thinking much, I said, mabuti pa mag-shower ka na ulit at matutulog na. Eh? Parang bata si Kat. Tumayo siya at pumunta sa banyo with her hand covering her mouth na parang nagpipigil ang tawa. Ano ba tong nagawa ko? Ang hina ako talaga. Sisi ko sa sarili ko. Saan ka pupulutin pagkatapos ito, Dennis? Tanong ko sa sarili ko. Then maya-maya, bumukas ang pinto ng bathroom at lumitaw si Kat. Dahan-dahang naglakad patungo sa akin na parang isang model ng walang kahit ano sa sarili. What? Napakagandang babae. Sisipisip ko sa di malamang dahilan. Nawala ako sa katinuan. Hinila ko ang kamay niya at agad pinatihaya. Binukas ko ang kanyang mga hita at agad sumulong sa agos ng alon. Halos mawala ng malay si Kat. Napakapit na lang ito sa kobre kama habang patuloy na tinatanong kung ano ba ang ginagawa ko sa kanya. Kagad labi siya habang nakapikit. I think wala pang 5 minutes nang makarating to agad sa rurok. Hawak ng dalawang kamay niya ang ulo ko. Grabe. Sabi na nga ba eh, pwedeng mamatay ang lalaki pag ganito sa pagkakalunod. Medyo matagal bago nakabawi ng ulirat si Kat. Humihingal. Pagod na pagod. Nakapikit pa rin siya subalit may napakatamis ng ngiti sa labi niya.
I love you, Tito. Thank you very much, ah. At muli siyang pumikit. Magsasalita na sana ako nang mapansin kong nakatulog na pala to. What could I expect? She was completely drained. Preparing for the party, then the party itself, and now our session. Tumayo ako at nagtungo sa banyo. Tumingin ako sa salamin. Tumitig ako sa sarili ko, sa aking mga mata. Paano mo nagawa yun, Dennis? Paano mo nagawa yun sa anak ng iyong best buddy? Gago ka. Gago ka talaga. Paulit-ulit kong sinabi sa aking sarili habang umiiyak. I'm very sorry, paring Greg. Sorry talaga. Lumabas na ako ng banyo after washing my face. I look at Kat. Malalim na ang pagkakatulog, ni hindi na nakapagbihis. Lumapit ako at kinumutan ko siya. Sweet young girl. Pinakilala ka sa isang mapagsamantalang lalaki kagaya ko. Sorry, Kat. Sorry talaga. Bulong ko sa kanya. Para siyang isang anghel habang tinititigan ko siya. Kumuha ko ng unan at nilagay sa carpeted floor. Nahiga ako sa sahig. Nararapat lang na sa sahig matulog ang isang kagaya ko.